Hello, what's up? Kumusta mga katropa? Welcome back to our YouTube channel. So, for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano ko ginawa itong picture na to. Paano ko siya in-edit. So, alam naman natin na usong-uso siya ngayon mga katropa. So, ituturo ko na sa inyo yung kung paano ko siya ginawa. Unang-una is, download the picsart in Play Store. So, sa homepage natin is, itong circle na may violet. So, i-click lang natin ito. So, pili lang tayo ng picture na gusto nating i-edit. So, all photos. So, ang gusto kong picture na i-edit is ito. So, ito yung picture na gusto kong i-edit. I-click natin itong cut out na nasa baba. Then, i-click natin itong parang tao. So, hintayin na natin itong mag-load. So, ayan na mga katropa. So, kung gusto nyo siyang i-clean, ipipress lang natin itong sa baba. Then, may sizes po ito. I-adjust nyo lang. So, ganyan lang mga katropa. I-adjust lang natin siya mga katropa para makat siya ng maayos. Be sure nyo lang mga katropa na ma-red yung part na gusto nyong i-cut. Kung okay na yan sa inyo is i-click na natin yung save. So pagkatapos natin cut out itong picture, maglalagay tayo ng effects. I-click nyo lang yung effects sa baba. Then click the undead. Then adjust. Then lighten the color. Yan. So, ang akin mga katropa is gusto ko siyang dagdagan ng effects. So, i-click natin yung badlands. Then, adjust ulit. Then, click the lighten. Yan. Kung okay na sa inyo itong effects na ito, click lang natin yung check. Then, save. So, nandito na tayo sa picsart. Then, click natin ulit yung circle. Then, add white background. Then, click the add photo nasa baba. Click natin yung na-cut out natin kanina. Then, adjust nyo lang mga katropa. Depende sa inyo kung gaano kalaki yung gusto niyo. So, sa akin is ito lang. So, click the check.
Then, mag-a-add na tayo ng sticker. So, click nyo lang yung stickers sa baba. So, ang gusto ko mga katropa is neon circle. So, i-search na natin yung neon circle. So, nandito na siya mga katropa. Then, ang gusto ko, marami dito. Ang gusto kong circle is ito. Then, adjust lang ulit natin ito mga katropa. Depende sa inyo kung gaano kalaki. Yung kung ano yung style na gusto niyo. Pero ang sa akin is ito. Then kung gusto niyo i-erase is click niyo lang yung ito sa taas. Gusto ko siyang i-erase mga katropa para magmukha siyang nasa loob yung circle. So, erase lang natin ito. Yan. So, pagkatapos nyo i-erase, click that check. Then, mag-a-add pa tayo ng sticker. So, click natin ulit yung sticker. So, gusto kong mag-add ng crown na flower. So, search lang natin yung crown flower. So, nasa inyo na kung anong gusto nyong design. Nandito na siya mga katropa. I-adjust lang natin siya. Depende sa inyo. So, yan yung gusto ko mga katropa. So, click natin yung check. Click nyo ulit yung add photo na nasa baba. Lalagay na natin yung dripping effect na na-download natin kanina. I-click natin yung blend sa baba. Click the lighten. So, kung gusto niyo siyang i-duplicate mga katropa dahil nakukulangan kayo sa dripping effects, maski ako is click lang natin ito nasa taas. Then, duplicate. So, ayan. So, adjust lang natin. Then, pagkatapos natin ito mga katropa is click the check. So, na-click na natin yung check. Then, gusto ko pang magdagdag ng colors sa buhok. So, i-click lang natin yung sa baba. Then, hanapin lang natin yung hair color. Then, marami kayong pagpipilian dito na hair color. So, ang gusto ko is ito na yun. Then, i-clean lang natin yung mga nasa gilid. Pwede nyo rin siyang adjust kung hindi mo gusto yung mas dark or kung ano yung gusto nyo. Okay na sa inyo yung napilin yung color. Click na natin ulit yung check. Then, save natin siya. Click the save.
Save to, galing. So, ganun lang kadali mag-isa, picsart. So, I hope nag-enjoy kayo mga katropa. And don't forget to like and subscribe and click the bell button para update mo sa mga next video namin. So, see ya!